Si Junko Furuta ay ipinanganak noong 1971 sa Misato, Saitama, Japan. Kasama niyang naninirahan sa bahay ang kanyang mga magulang at dalawang kapatid na lalaki. Habang nag-aaral ng high school, nagpa-part-time job din siya sa isang plastic factory. Nag-iipon kasi siya ng pera para sa kanyang pagkukulehiyo. Si Junko ay maganda, matalino at aktibo sa lahat ng activity sa school. Popular siya sa kanilang campus at maraming kaibigan at madami nagkakakrash sa kanya. Isang binata na siga-siga sa kanilang school ang nagkaroon ng interes sa kanya. Siya ay si Hiroshi Miyano. Nilapitan niya ang dalaga at inimbitahan itong kumain sa labas. Pero tinanggihan siya nito. Isang malaking pagkakamali, hindi ito nagustuhan ni Hiroshi. Bagamat magalang naman ang naging sagot sa kanya ni Junko, hindi niya matanggap na papahindian siya ng dalaga. Malaking insulto ito sa kanya. Pakiramdam niya, minamaliit siya nito. Kasama ang kanyang grupo, nagplano sila kung paano siya makakapaghiganti sa babaeng ito na nagbaliwala sa kanya. Noong November 1988, gumawa sila ng kunwaring eksena. Habang si Junko ay sakay na kanyang bike pauwi, isang lalaki ang sinabayan siya sa bisikleta at tinadyakan ang kanyang pedal. Natumba siya at nang makita ito ni Hiroshi na noon ay lumiliban ng kalsada, mabilis siyang sumaklolo kay Junko at sinigawan ang lalaki na mabilis namang tumakbo palayo. Nag-alok si Hiroshi na ihatid siya sa kanilang bahay. Bagamat wala siyang tiwala dito, pumayag na rin si Junko sa takot na baka balikan siya ng sumipa sa kanya. Wala siyang kaalam-alam na may matinding galit sa kanya si Hiroshi at sa halip na ihatid siya sa kanilang bahay, dinala siya nito sa isang abandonadong warehouse at doon ay makailang beses siyang pinagsamantalahan. Nang makatapos, binantaan siya nito na ililigpit siya at ang kanyang pamilya kapag nagsumbong siya sa mga pulis. Ipinagmalaki pa nito ang kanyang koneksyon sa Yakuza. Nang araw na yon, dinala siya ni Hiroshi sa isang hotel at tinawagan ang dalawang kaibigan na nagngangalang Joe Ogura at Yasushi Watanabe. Pumunta doon ang dalawang lalaki at tulad ng ginawa sa kanya ni Hiroshi, ginalaw din siya ng mga ito. Hindi ito ang unang pagkakataon na nanampalasan sila ng babae. Ginawa din nila ito sa isang 19 anyos na dalaga noong nakarang linggo lang. Kinabukasan, dinala ni Hiroshi si Junko sa isang park na di kalayuan sa kanilang hotel, kung saan naghihintay sa kanila ang kanyang dalawang kaibigan. Pero may kasama pa silang isa na nagngangalang Nobuharu Minato. Dinala nila si Junko sa bahay ni Minato, kung saan nila ipinagpatuloy ang kanilang kabuktutan sa kawawang dalaga. Doon ay naging preso siya at kanilang laruan sa loob ng 42 araw. Nang mga oras ding iyon, nagsimula ng mag-alala ang mga magulang ni Junko sa kanya. Bakit hindi pa rin umuuwi ang kanilang anak? Kaya nagsadya na sila sa istasyon ng pulis at inireport ang pagkawala ni Junko. Pero ang grupo ni Hiroshi na kubindap sa kanya ay sapilitan siyang pinatawag sa istasyon ng pulis at ipinasasabi sa kanya na itigil na ng mga otoridad ang investigasyon at paghahanap sa kanya dahil hindi naman siya nawawala. Nasa mabuti siyang kalagayan, may pinuntahan lang siya kasama ang isang kaibigan. Dahil dito, natigil ang paghahanap ng mga pulis. Samantala, nang makarating na sina Hiroshi sa bahay ni Minato, ipinakilala ni Minato si Junko na girlfriend niya sa kanyang mga magulang. Pero makaraan ng ilang araw, nalaman nila na hindi ito totoo at kinidnap nila ito. Malaki ang takot ng magulang ni Minato sa kanya dahil kahit sa kanila ay napaka-violente nito. Takot silang magsumbong sa pulis dahil baka kung anong gawin sa kanila ni Minato at ng grupo nito kapag nakialam sila. Alam nilang miyembro ito ng Yakuza. Nang masiguro ng mga salarin na hindi na sila magsusumbong sa mga pulis, tinigilan na nila ang pagpapanggap. Unang araw pa lang ni Junko sa bahay ni Minato, nagsimula na ang kanyang kalbaryo. Ginagamit siya araw-araw, mayat-maya ng 4 na lalaki. Pagkatapos kumababaw ng isa, Yung isa naman, sinasaktan din siya ng mga ito at ibinibiti ng patiwarik at pinagtatawanan. Masaya sila at nag-e-enjoy sa kanilang ginagawa at ipinagmamalaki din ito sa iba pa nilang kaibigan. Ipinagsasabi ng mga ito na meron silang bihag na babae at ginagawa nila dito ang lahat ng bagay na kanilang magustuhan. Nagsimula na rin silang mag-imbita ng mas marami pang kaibigan na pumunta sa bahay ni Minato at nang makita ang babaeng tinutukoy nila at sinabing pwede din nilang gawin sa kanya kung ano ang gusto nila. Noong ikatlong araw ni Junko, halos 30 kabataang lalaki ang pumunta doon at pumila sa kanya. May mga babae din na nakarating doon at nakita ang kalagayan niya. Pero maging sila ay nakilahok sa pananakit. May isa pang babae na may kasama pang bata ang kinuha ang pardible sa kanyang damit at idinuldol ito sa kanyang mukha. Pinaniniwalaang mahigit sa 100 kalalakihan ang gumamit sa kanya sa loob ng 42 araw na inilagi niya sa mala bahay na yon. Kapag malamig sa gabi at bagsak ang temperatura, inilalabas nila si Junko sa may balcony at doon ito pinatutulog sa labas. Pinupuwersa din siya ng mga ito na luruin ang kanyang pagkababae sa harap nila para kanilang panoorin bilang isang palabas. Sa 18th araw, halos wala na siyang dignidad at pagkatao. Hindi nila ito pinapayagang magdamit. Pinapakain ang kanyang hinahataw ng golf club at binabagsakan gamit ang dumbbell sa kanyang tiyan. Kaya nawalan siya ng kontrol sa pagdumi. Ipinapasok din siya ng mga ito sa at palalabasin lang siya kapag gusto na naman siyang gamitin. Sa loob ng 10 araw na pagpapahirap, nagsimula ng sumuko ang katawan ni Junko. Gumagapang na lang siya patungo sa banyo. May namuo na ring dugo sa kanyang ilong dahil sa walang katapusang pananakit, kaya sa bibig na lang siya humihinga. At sa tuwing malalapatan ng pagkain o tubig ang kanyang tiyan, isinusuka niya rin ito na nagpapainit naman ang ulo ng mga salarin at muli ay makakatikim naman siya ng pananakit sa mga ito. Isang bagay na paulit-ulit lang. Isa sa mga lalaking naimbitahan ng mga salarin ang hindi nakatiis at nagpunta sa mga pulis at isinumbong ang kanyang nakita. Nagpunta ang mga pulis sa bahay ni Minato at nakausap ang kanyang mga magulang. Sinabi lang nilang walang ganoong pangyayari sa kanilang bahay at lalong walang babae sa bahay nila. Pinaniwalaan agad sila ng pulis, nagpasalamat at umalis na. Hindi man lang sila nagsiyasat sa loob ng bahay para man lang makasiguro kung totoo ang sumbong sa kanila. Noong 20th araw na ni Junko, hindi na siya makalakad. Sinabuyan kasi siya ng mga salarin ng lighter fluid sa kanyang mga hita at gamit ang lighter, pinag-apoy nila ito na nag-iwan sa kanyang mga balat ng matinding paso. May mga tama din siya ng palo sa kanyang mga hita mula sa golf club, kaya may mga punit din ang kanyang kalamnan. Hindi na rin siya makahawak at lahat ng bagay ay humuhulagpos sa kanyang mga kamay dahil dinurog nila ang kanyang mga buto sa daliri gamit ang dumbbell. Minsan isang gabi, nagtangka si Junko na tumawag ng pulis sa telepono pero hindi pa siya nakakapagsalita ay naagaw na ni Hiroshi ang telepono at sinabing, "Wrong number, pasensya na." At dahil dito, nakatikim na naman siya ng iba yung pahirap. Habang nakahiga siya at may pumipikil sa kanyang kamay at braso, may isang tila ang talukop ng kanyang mata habang ang isa ay pinapapoy ng kandila sa kanyang maselang parte ng katawan sa pagitan ng kanyang mga hita. Matapos mangyari ito, nagkumbulsyon siya. Nakasurvive siya ng gabing yon, pero hindi na niya kaya ang sakit na kanyang dinadanas, kaya nagmakaawa siya sa mga ito na tapusin na ang kanyang paghihirap, pero nginisihan lang siya ng mga ito. Sa 30th araw ni Junko, hindi na siya makaihi. Nagtamo siya ng maraming sugat sa kanyang maselang parte. Ang pinakabutil ng kanyang pagkababae ay kanilang pinaso at sinunog gamit ang sigarilyo. At ginawa din nila itong titisan. Nang hindi pa masiyahan, pati mainit na bumbilya ay ipinasok din nila sa kanyang kasalanan. May mga matatalas ding bagay na ipinasok sa kanya, tulad ng barbecue stick at magagaspang na bagay. Pati kwitis ay ipinasok din sa kanyang butas kung saan siya dumudumi. Ang kanyang ilong, tenga at bibig at kung saan pa may butas ay kanila ding pinasukan ng matutulis na bagay, kaya nawalan na rin siya ng pandinig. Ang kanyang mukha at katawan ay batbat na ng pasa at sugat mula sa matitigas na bagay na inihataw sa kanya, tulad ng golf club at baseball bat. Ang kanyang mga paa, tulad ng kanyang kamay, ay dinurog din gamit ang dumbbell. Ngayon ay hindi na siya halos makaibo, gahibla na lang ang buhay na natitira sa kanya. Iba na din ang kanyang amoy. Dahil sa mga pinagdaanang pahirap, hindi na siya makilala. Wala na ang kanyang angking ganda. At noon ngang ika-40 araw ni Junko mula nang siya'y kidnapin, tuluyan na siyang iniligpit ni Hiroshi Miyano. Matapos uminit ang ulo nito at matalo sa mahjong. Ibinalot siya ng mga salarin sa blanket at isiniksik sa drum at isinimento at itinapon ang drum sa Kyoto. Pagkatapos ng 3 linggo matapos ang pagkamatay ni Junko, dinampot si Hiroshi Miyano at Joe Ogura sa pagsasamantala sa isang babae na naganap noong Disyembre, habang si Junko ay bihag nila. Tinanong sila ng mga pulis kung ano ang kinalaman nilang dalawa sa nangyari kay Junko Furuta dahil magkapareho ang dalawang kaso. Hindi na tumanggi pa si Hiroshi dahil nakukutuba na niya na ikinanta na siya ni Joe Ogura. Kinabukasan, natagpuan na ng mga pulis ang katawan ni Junko sa isang drum. Agad ay dinampot ang dalawang iba pa at kinasuhan sila ng kidnapping, pagsasamantala at murder kay Junko Furuta. Naipaalam sa pamilya ni Junko ang nangyari sa kanya, at nang malaman ng kanyang ina ang bawat detalye sa kanyang sinapit, nawalan siya ng malay at kinailangang i-confine sa isang psychiatric hospital para sa mahabang gamutan. Hindi kinaya ng kanyang ina ang nangyari sa kanya, kaya nagkaroon siya ng mental breakdown. Nailibing si Junko noong April 2, 1989. Nang arestuhin ang 4, ang pangalan nila ay isinikreto sa publiko dahil sila ay puro minor de edad. Itinago sila sa tawag na Suspect A, Suspect B, Suspect C at Suspect D. Magkaganon man, natuklasan ng mga journalist ang kanilang tunay na pangalan at inilathala ito para sa kaalaman ng publiko. Naniniwala sila na hindi sila karapat-dapat na protektahan. Nag-plead ng guilty ang 4 na salarin. Si Hiroshi, na pinakalida ng 4, ay napatawa ng 17 years in prison. Nagtangka siyang umapela para pababain ang kanyang sentensya, pero sa halip, nadagdagan pa ito ng 3 taon. Ang parusa niya ay naging 20 years sa kabuuan. Ito na ang pinakamataas na parusa para sa isang minor de edad sa Japan. Si Nobuharu Minato ay nakatanggap naman ng 9 years. Ang kanyang mga magulang na sa halip na isumbong sa pulis ang krimen at mas piniling manahimik ay hindi naparusahan. Si Yasushi Watanabe ay naparusahan naman ng 7 years. At si Joe Ogura ay nahatulan naman ng 8 years. Lahat sila ay walang ipinakitang pagsisisi sa kanilang ginawa. Galit ang publiko nang malamang sobrang baba ang parusa sa kanila. Naniniwala silang hindi na dapat makalabas pa ang 4 sa kulungan. Ang mga magulang ni Junko ay nag-file ng civil suit sa mga magulang ng 4 na lalaki at naipanalo ito. Ang mga magulang ni Hiroshi Miyano ay inutusan ng korte na magbayad ng 50 million yen. Wala silang ganong kalaking halaga, kaya wala silang nagawa kundi ibenta ang kanilang bahay at lupa. Pagkatapos makulong, nasaan na ba sila? Si Hiroshi Miyano ay napalaya noong taong 2009 sa edad na 38. Pinalitan niya ang kanyang pangalan at naging Yokoyama. Muli siyang bumalik sa pagiging membro ng Yakuza at namuhay ng marangya. Madalas siyang nasa mga party at nightclubs at nagdadrive ng BMW at nagsusuot ng mamahaling damit. Si Joe Ogura naman ay napalaya noong 1999. Nag-aral siya ng IT habang nasa loob at nang makalaya, nagtrabaho sa isang computer company. Pero nang malaman ng kanyang mga katrabaho kung sino siya, agad siyang pinatalsik sa trabaho ora mismo. Muli siyang bumalik sa kalsada bilang sanggano at muling naaresto matapos bugbugin ang isang lalaki dahil sa pangsusulot ng kanyang jowa. Naparusahan siya ng 7 taon dahil dito. Napabalita din na vinandalize ng kanyang ina ang libingan ni Junko dahil ayon sa kanya, nasira ang buhay ng kanyang anak dahil kay Junko. Si Nobuharu Minato ay napalaya naman noong 1995. At pinalitan ng kanyang pangalan ng Shinji. Magkasama silang namumuhay ng kanyang ina at walang trabaho. Noong taong 2018, muli siyang naaresto matapos pagtangkaan ang buhay ng isang lalaki. Si Yasushi Watanabe ay napalaya naman noong 1996. Ayon sa kanya, nagsisisi siya sa pagkakasangkot sa kaso ni Junko. Siya lang sa kanilang 4 na napurusahan ang hindi na naaresto muli mula ng mapalaya. Sinisikap niyang kalimutan ang mga pangit na nagawa at sinusubukang mamuhay ng tahimik at malayo sa gulo. Ito na po yata ang pinakamatinding kwento na naibahagi ko sa inyo. Akala ko hindi ko ito magagawa. Kahit ako po ay nagagalit at naapektuhan din. Parang gusto kong maging vigilante at gawin sa mga salarin ang ginawa nila kay Junko. Tulad din po ninyo, meron din akong saloobin at ngayon ko lang ito nagawa at nasabi. Anyway, salamat po sa inyong lahat at meron po uli akong gustong i-shoutout. Shoutout po kay Israel and Luke Vlog. Hello po mga sir at more power po sa inyo. Kay Nell's Live TV. Hello po and more power po sa inyong channel. Kay Ma'am Jocelyn Serrano ng Sinaloon, Laguna. Kay Ma'am Lala Beng. Kay Sir Ryan Serio. Hello po Sir Ryan. Kay Marilyn Alden ng Davao Lanang. Kay Ma'am Rosie De Vasayko ng Dubai. Kumusta po Ma'am Rosie? Sa Psycho Family ng Bulacan. Hello po sa inyo Psycho Family. Kay Miss Cafe Latte ng Singapore. Hello po Ma'am Latte. Kay Sanning De Leon. Hello po sa iyo. At kay Sir Jeremiah Yonko ng Barangay May Amoy, Antipolo Rizal. Hello po sir, at salamat po ng marami sa inyong lahat. Salamat po.